Hello everyone! Kung bago pa lang kayo dito sa ating channel, mag-subscribe na kayo at i-hit ang notification bell para lagi kayong updated sa mga balitang napapanahon. Welcome po sa Dirch TV Update, panibagong balita na naman ang ating pag-uusapan at tatalakayin sa update nating ito. At una nga, itong tungkol kay Jose Manalo. So this time po, no, ito po ay... Uh nagaagahan po siya dito, no? At makikita natin dyan na tinuturo niya po yung kanyang almusal. Meron dyan uh, sardinas. And yung sardinas daw na yan ay pinapalaman niya po sa pandesal. So, itong sardinas nilagay niya daw ng toyo. Tapos, kalamansi. Ang, ano kaya lasa no? Ano? Hindi ko pa kusina try yung ganun. Masarap ba yun? Plus, meron dyang itlog. Plus, samahan pa ng kape. So, ganito lang po kasimpleng mag-almusal ang isang Mayor Jose Manalo. Kung sa bagay, laking tondo siya, di ba? Kaya sanay na sanay siya sa mga ganitong pagkain. And nakakatuwa lang kasi kahit na nagbago po yung kanyang pamumuhay, andun pa rin yung simplicity yung pagiging uh, marunong siyang makibagay no sa ibang mga nakakasalamuha niya and doon po ako humahanga sa ating mga Dabber Cans. Samantalang, merong ganap ngayon si Alan Kay ngayong Sabado yan, July 20, 2024. So, andito siya sa Clowns Republic, dyan sa Quezon City District 1. Kaya naman kung gusto nyong makita itong si Alan Kay na kung magpunta na po kayo dyan. Kasi ang dami po nilang bisita. Andyan si Atak Star, si Ate Gay, si Bubay, andyan din, si Chrissy, and syempre itong si Ganesh, Dax Martin, EJ Tamiza, Regina and EJ Salamante. So yan ang mga magpapasiya sa inyo dyan sa Clowns Republic. Kaya kung gusto nyong sumaya, eh, sumugod na kayo dyan sa Clowns Republic ni Alan K. sa... Yes, Quezon City. Samantalang trending tayo sa Twitter na ngayon na X, hindi ko pala naipakita sa inyo. So eto o, oh, hashtag 2096 na post, Eat Bulaga TV5, and uh, syempre trending din si Alden Richards. Pero wag na tayong umasa no, na tatapak siya balang araw. Diyan sa 8 Bulaga dahil as long as may kontrata po siya sa GME Network, eh wala po siyang laya, no, nakatali siya sa kanyang network. Samantalang pag-usapan naman natin ang tungkol po dito sa ganap kanina, no, dyan sa... Bulaga Olympic. So grabe, hindi lang po ako mag- makamove on. At alam ko kayo din ha, hindi rin po kayo makamove on. At marami nga pong nababasa ko dyan sa comment section ng previous update upload natin na ang sakit daw ng tiyan nila kakatawa dahil sa ganap dyan sa Bulaga Olympic. Grabe pala talaga no? yung naging epekto ng Bulaga Olympic na yan. Nakakabaliw talaga, ba? Diba? So maganda po ito sa palaro pag Christmas. So, Chuck, gagayahin ito ng mga uh, family. Masaya po kasi ito eh. And ngayon pa nga lang, di ba, baliw na baliw na tayo. Kakatawa habang tayo ay nanonood ng Bulaga Olympic. Grabe no, meron na tayong Bulaga Olympic fever. Grabe yung pagkabaliw natin sa segment na to. So sa Sabado, abangan nating muli ang pagtutuos ng dalawang team na yan. Samantalang pag-usapan naman natin ang tungkol po dito sa isang uh, double cards na inilaglag umano yung project sana. No, binoking po ito ng isang abogado. So saan natin nalaman niya? Narito at meron tayong pruweba na ipapakita sa inyo? Baka kasi sabihin ng iba dyan na, na, gumagawa tayo ng mga issue-issue, issue, okay? So ito ay mula sa write-ups ng philippinestar.com. Credits sa inyo, no? So ayun dito, MMFF movie sana ni Judy Ann Santos, asawa po ni Ryan Nagoncillo, Dabar Ryan. Sinadya daw ilaglag. Ayon dito, ang pelikulang and the breadwinner is ang unang pinagdiskitahan daw ni attorney Ferdinand Topacio nang inannounce ang limang scripts na pasok sa official entries ng 50th Metro Manila Film Festival. Pinikula ito ni Vice Ganda na sinulat at dinerek ni Derek Jun Robles Lana. Inakusahin niya ng plagiarism na kopya raw ito sa 1955 movie ni Rogelio de la Rosa na higit sa lahat. Ang dinig namin, gusto na raw patulan ngayon ni Derek Jun Lana, itong si attorney Tupasho. Sabi dito, ngayon naman ay pinagbalingan ni Attorney Tupaso ang isang entry ng reality entertainment na Strange Frequencies Haunted Hospital. So ano kaya yung revelasyon dito ni Attorney Tupaso, no? Inirebuild niya isang maimpluwensyang politiko raw ang nag-finance nitong pelikula na kung saan ang girlfriend nito ay isa daw sa mga cast sa film project na ito. Uy, grabe naman yung revelasyon na yun, ano? May katotohanan nga kaya na isang politiko ang nag-finance ng pelikulang yon. Nako, nako, nako. Sabi pa dito, dagdag na chisme sa pelikulang ito, dapat daw po ay pasok daw ang horror movie ni Judy Ann Santos. Pero ito ang mas pinaburan dahil sa impluensya ng naturang politiko. Grabe din naman 'yon, ano? Kung ito man nga po ay may katotohanan itong chismis na ito, eh sayang naman, 'di ba? Yung project sana nitong si Davercads uh, Julian Santos, sawa po ni Ryan Agoncillo. Sayang eh di sana uh, pasok siya sana sa top 5 pero nalaglag dahil sa impluensya di umano ng isang entry na di uma, no? ay uh, daw ng isang politiko. So, sino-sino kaya yung mga bida sa haunted hospital na to? So, i-check natin. So, ito pala ay nakapasok sa top 3, no? itong Strange Frequencies Haunted Hospital by Reality MM Studios Inc. for Staring or Starring Jane De Leon, Enrique Hill, Alex Samiro, yung host ng Pinasara po, natahan ng pinakamasaya ng Tape Inc. And itong si MG Lastimosa, nakaibigan po ni Main Mendoza. So, sino kaya yung tinutukoy na ka relasyon ng isang politiko dito na nagpinans di umano sa naturang pelikula kaya nakapasok sa top 5 at inilaglag di umano itong uh, entry ni Judy An Santos na which is dapat daw ay pasok Nako, nako, dapat paimbestigahan po yung mga ganito, no? Kasi dapat wala pong mga ganyang impl impluensya, implu ba diba? Kasi kung pasok talaga yan, dapat yang bigyan ng pagkakataon. Hindi importante yung impluensya, kung maganda yung kwento, dapat ilagay nila yan sa top 5. ba? Diba? Nasaan yung uh, balancing ano doon. So, di ba? Sana anuhin po ito. Sana paimbestigahan ng sa ganun. Eh, malaman natin kung ito ba ay may katotohanan para maging patas sa lahat. So, hanggang dito na lamang po update natin. At maraming salamat sa pagsuporta at pagsubaybay.